Oo. Oo, nagamot tumbak ka. Walo ka supay, DJ. Kung ano nga rin ito eh. Ito kami na. Yan na. Ano, DJ? Ano, DJ? Tingnan mo yun na. Paunay ka mo ito. Kakasya lang nga rin ito. May apuntik sarili mo. Diskarte, DJ. Di na magpuking ka, di kalman na da kwartam. Awang ko nam. Ano nga, 1 adda ko na. 900 ko na. Matado. Ano, tingnan mo yun na. Paunay ka mo ito. Natulog ka lang yung mado kwartamon. Oo man, sobra si kwarta, di ka naman din, kaapaunay ka mo ito, kakayos mo nga, diskarte lang ako, di sarili nga kwarta, nakadiskarte lang nga rin. Ano mo ang kwartam? Tinitaktabag mo, awang na talaga. Awan, okay. Tingnan ko naman, amot tingnan mo yun, Baka nagastos mo. Ano nga, Ibanin mo kay Dinay. Kapaunay, karong more, denight ko na. Uwe, nabang kay Ginny, Daya. Kinabang nga, nag-check up, J-side, kapaunay ka mo ito, nadapay lang kwarta, bakit? Unang may gatang mo empanada, yung gatang mo kastoy. So baka na iusmon. Punto yung kami nun, Ay, dead ko. Alam nga, itot ka mo, di ka ng 800 DJ ka ng paunay ka. Upat, pito nga, saksahan, kasot sa... Ang asusuri magpagawa. Pito nga saksahan, kasot, kinto nga 50. Dapat sagpa 20 na, kinaman na yun. Te, balong taubing lang. Surrender ko lang, naming gingawa. Kung may tayo 900, yun 800. Ala pa yun, ipapambay. 800 DJ. Ipapambay. 100 ko na lang araw kami. Tingnan kami, hangamang tirit kami nun Baka hindi ka nga, hindi na magulada, kwartam. At awan ko na. At ako na. Kakaiso lang ito, talent ito. Tingnan kami nun nakalang di pag Kung ka lang, Daya, maalam, may dikit. Awan mo kami talaga. Anak ako, ito pagkulukulo naman. Ano? Anak. Ito ko na lang araw doon. Ano awan? May isa. Agsubli sa nga ribo din siya. Agpalin sa nga ribo din siya. Makambo ka. Ay, tutok tawalin mo. Irwar mo lang na lang. Irwar mo na. Naibayad ko amin eh. Naibayad. Irwar mo kami na. Awan ko na kangaro din. Adda. Bagam dirabi, awan kwartam. Adda. Da kwarta. Kaya awan mo yung bagam dirabi. Di Adda ka ko na lang. nag-magic na gawa Adda na. kagawa na. Adda ko na lang araw doon. 800 kulak pa, dirabi. Hindi ka ba sigurado basta sa nga ribo nung nanandun. Ang asusurot ibagbarang. So nga basta 800, kalkulado. Yun na. Pagkita mo kami nun Puro yung kala na ako, nagyan tabag ko. Ano?